What's up mga Ka Perstaymer? Panibagong araw, panibagong good vibes naman mga Ka Perstaym. Kaya kung bago ka sa channel ko, don't forget to like, comment, and subscribe. Yes, this is me again, Boy Perstaym TV, and welcome back to my channel mga Ka Perstaym. So for today's content mga Ka Perstaymer, I will show you how to DIY the mud flap of Honda Beat. Yes, tama po ang narinig niyo mga Ka Perstaymer. Gagawa po ako ng DIY gamit po ang sliding folder. Yan. So wag na nating patagalin pa. Let's